GOKU ng Pinas Voice Acting Workshop Batch 2! Hello, andito na tayo sa venue. Maaga tayo, 12:20. Ngayon yung last day namin ng voice acting workshop with Sir UTANES. Ngayong araw na to, ito yung last session namin. And also, graduation day. Ngayon lang kami magkikita-kita in person ng ibang mga students ni Sir UTANES. Papasilip ko sa inyo kung ano yung ginagawa namin dun sa last session namin sa voice acting workshop with Sir UTANES. Kame, hame, wave! Let's go! GOKU ng Pinas Voice Acting Workshop Batch 2! Alright, thank you so much. Thank you so much. Great honor.